Ilan sa mahahalagang yugto sa mahigit 6 na dekadang pagsasama ni na Lolo Carling, 82 anyos, at Lola Cora, 81 anyos, masisilip sa mga pinaka-iniingat-ingatan nilang photo album. Makikita sa mga ito kung paano umusbong ang kanilang pagmamahalan at ang pagbuo ng kanilang pamilya. Parang ang bilis ng panahon. Isipin mo nga yan. May edad na pala tayo. Kaya yung nakaraan natin, parang gusto kong balikan. Pero may kulang daw sa kanilang album, mga litrato ng kanilang kasal sa simbahan. Kahit kasi 62 taon na silang nagsasama, sina Lolo Carling at Lola Cora, hindi pa rin humaharap sa dambana. Ting magbabalak noon, parang may dumarating na problema. Kailangan meron kang birth certificate, baptismal, confirmation. Hindi kompleto yung mga documents. Naoperahan ako. Kung hindi nga ako naoperahan, mamamatay din ako noon. Paano ka magpapakasalan? Gipit na gipit kami. Pero sa taong ito, matapos ang mahigit 6 na dekada, nakatakda na silang magmarcha sa altar. Kaya marami ang kinilig nang nalamang naghahanap na sila ng kanilang wedding hashtag. Ito yung totoong mapapasana all. Congratulations, Lolo and Lola! Matutuloy na kaya ang palitan nila ng I do? Sa Bagak, Bataan, nakatira sina Lolo Carling at Lola Cora. Kasal na raw sila sa West, pero ang pangarap daw talaga nila ang maikasal sa simbahan. Di ba, ang tagal na natin pangarap makasal tayo sa pare. Oo. Siyempre, minsan lang tayo ikakasal. Tubong Samar, si Lola Cora. Galing Bisaya, ang dala kong pera, 20 pesos. Pinamasahe ko yung 16 sa barko. Pagdating sa Maynila, ipinamasahe ko yung tira. Sa Tondo, sa Maynila niya nakilala ang kapitbahay niyang si Carling na love at first sight daw sa kanya. Naunahan ako ng hiya dahil malakas ang sex appeal mo eh. Ang kutis mo, kumikinang, parang namumuusap. Bawat dumaan talaga napapatingin. Pero ang Lola Cora nyo, ligawin daw talaga. Nagkaroon din naman ako ng mga karibal. Parang dihado ako. Walang trabaho. Nakasando lang. Regalo nga sa kanyang bahay, sumama na sa kanya. Yung iba, may sasakyan na owner, kaya tagalid ako sa laban. Ganun talaga, pag nakita mo yung gusto mo do or die ka eh. Kailangan manalo ka sa ayaw mo sa gusto. Ang hindi alam ni Carling noon, sa dinami-rami ng manliligaw daw ni Cora, sa kanya pala nahuhulog ang loob ng dalaga. Sa pagmulat na ang langit ay nagsimulang aawit ang mga anghel sa ulap. Tulig ay hanggang himpapawid. Maganda tinding niya nung kabataan. Gwapo rin naman. Risi mo yung rin. Gwapo siya. Sa kanya ako nagkaroon ng tiwala. Nung malaman ko may amor sa akin, sinamantala ko pagkakataon. Dinala sa mabilisan, niyaya ko siya mamasyal. Dinala ko sa amin sa probinsya sa Batangas. Ang dapat sana'y pamamasyal lang na uwi sa tanan. Hindi na kami umuwi, doon na kami nagsama. Galit si Vienna. Pinakasal kami kaagad. Sa bugso na ang gabi, tumingin ka sa mga bituin. Sabay tayong manatili, walang hahadlang sa atin. Plano na raw sana nila noong mag-isang dibdib sa simbahan. Pero dahil kapos sa pera, sa West na muna nila ginawang legal ang kanilang pagsasama. Dahil nga sa ang inuuna mo, kabuhayan eh. Sabi ko nga, pasasaambat makakasal din tayo. Pangarap ko nga noon, pagdating namin ng 25 years, makasal kami sa pare sana. Sina Carling at Cora, pinag-ipunan daw talaga ang kanilang church wedding. Pero sa kanilang buhay pamilya, nagsunod-sunod ang mga aberya. Sa unang taon na pagkasama namin, nagkaanak kami, nagkaroon ng problema. Yung maliit na bituka pumasok sa malaki. Ang trabaho ko, 4 pesos lang a day. Ang hospital noon, ang araw ng isang kwarto, 9. Sa kabila ng lahat ng ito, nagsumikap silang mag-asawa na itaguyod ang 3 nilang mga anak. Si Cora, naging mananahi. Si Carling naman, naging empleyado ng kumpanya. Serviceman ako na destino kami sa iba-ibang lugar.
Yun nga lang, si Carling natukso. Umiinom-inom kami roon hanggang sa nakikita ko siya roon. Yung lagi na lang ginagabi, galing sa birthday ni kumpare. Hindi na naubos yung birthday. Pero bago pa raw tuluyang magpaka-pabling o playboy si Lolo Carling, natauhan siya. Na-realize ko na ang pumasok ka sa panibagong relasyon, nakakasira sa buhay. Ang kanilang church wedding, muli nilang pinag-isipan. Ngunit hindi pa man sila humahantong sa altar, si Lola Cora nagkaroon ng malubhang karamdaman. Malapit na mag-year 2000 noon. Sa pagdating ng gabi, inuubos siya hirap na hirap. Si Lola Cora, meron na palang pneumonia. Serious ang lagay ni nanay sa sakit niya. She is walking dead. Nadiskubre rin nila na meron din itong mayoma o bukol sa matres. Naoperahan ako. Kung hindi nga ako naoperahan kagad, mamamatay din ako noon. Sa mga panahong nasa hukay na ang isang paa ni Lola Cora, isa lang daw ang nais niya, ang makapagmarcha sa simbahan para pakasalan ang kanyang pinakamamahal. Sa pagputi ng buhok ko, sumakit man ang kasukasuhan, susuyuin at iibigin hanggang sa aking huling sandali. Parang naging dying wish niya yun. Paano ka magpapakasal nun? Gipit na gipit kami dahil ang sakit ni nanay ang pinoproblema namin. Sa awa ng Diyos, bumuti ang lagay ni Lola Cora. Pero sa halip na unahin ang pagpapakasal, inuna nila na pagtapusin sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Matagal na namin naririnig yun na pangarap ni nanay talaga makasal sa simbahan. Sabi ko, kailangan ko ibigay ito kay nanay. Nagtrabaho ko sa Don Bosco Tondo for almost 10 years. So sabi ko, posible kasi nasa simbahan na ako eh. Subalit hindi raw ganun kadaling magpakasal sa Pilipinas. Pag ikakasal kasi, sobrang daming documentation sa kailangan. Kailangan meron kang birth certificate, baptismal, confirmation. Hindi kompleto yung mga documents sa munisipyo or sa simbahan. Tapos yung kalagayan ng ano nila na hindi na pwedeng mag-seminar. Dahil sa katandaan ni nanay, tsaka sobrang hina na niya. At kung kailan pasuko na ang magkakapatid at tsaka sumiwang ang pag-asa. Inilapit sa pari namin dito. Sabi niya dadalaw na lang siya. Yung pinaka-seminar na yun. Doon ako nabuhay ng loob. Nagsimula ng gumulong ang kanilang wedding preparation. Ang paghahanda sa kasal, halos taon to eh. Ang pag-iisip ng hashtag sa kasal ng ating lovebirds. Aba, crowdsourced! Hiningi nila ng tulong sa netizens. Hindi namin ine-expect na magva-viral yun. At ang kanilang napiling wedding hashtag, si Cora lang magpa-Carling man. Meron nang nag-pledge ng lechon. Meron pang isa, magbibigay sila ng bouquet ng flowers. Tapos yung isa naman, yung nag-offer ng photography. Sa hinabahaba man ang naging prosesyon, sa wakas, sa simbahan sa Bagak Bataan pa rin ang tuloy. Para naman glowing siyang haharap sa altar, ang make-up ni Lola Cora, plakado. Walang pagsidla ng kasiyahan. Yung mga anak ko, sila rin ang nag-porsige para matuloy. Dati pangarap na makasal kami sa pare. Natupad dahil sa mga anak ko. Habang ang groom naman, kabado. Nervous ka ba? Pero excited ako. Natupad na rin yung pangarap namin. Nakita ko na yung smell ni tatay. Kanina pa seryoso si tatay. Ngunit kahit sa kanilang road to forever, meron pa ring lubak. Dahil na-late sila papunta sa simbahan. Si Lola Cora, hindi na raw nakapag-bridal walk. Sa halip, sabay silang nagmarcha ni Lolo Carling patungong altar. Suot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Carlito, suot mo ang singsing mo ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Ating batiin at pasalubungan ng masigabong palakpakan sina Ginoo at Ginang, Carlito at Corazon
Esguerra. Laging ikaw ako. At dahil kinapos sila sa oras, hindi na rin nila nasambit pa sa seremonya ang mga inihanda nilang wedding vows. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi marinig ang mga ito. Kaya sa araw na ito, dinala namin sila sa dalampasigan sa likod ng kanilang bahay upang sabihin ang kanilang sumpaan habang buhay. Saksi ang langit sa pangakong ito. Ikaw ang aking tahanan. Sa iyo ko natagpuan ang katahimikan matagal ko nang hinahanap. Simula ngayon araw, ang iyong mga pangarap ay pangarap ko rin. At ang iyong kaligayahan ay aking iingatan. Habang buhay kitang mamahalin sa hirap man o sa ginhawa hanggang sa huli. Pinangako sa iyo, ikaw ang aking magiging pahinga sa gitna ng pagod, liwanag sa bawat dilim. Hindi ko may pangako ang isang buhay na walang pagsubok, pero pinangangako ko sa bawat hakbang, hindi ko bibitawan ng iyong kamay. Mahal kita, hindi pa kayang sabihin ng mga salita. Niregaluhan din namin sila ng isang wedding portrait. Ang ganda, nakakaiyak nga. Kasi hindi namin akalain na abutin namin yung ganitong buhay. Overwhelming ang kaligayahan ko kasi para kahit edad kami na natiling batang-bata ang itsura namin. Puno-puno ng kaligayahan ang aming litrato na kitang-kita mo naman sa itsura. Dahil ikaw ako. 62 years! Mahigit 6 na dekada ang kanilang hinintay para sa isang araw na hindi naman pala tungkol sa seremonya, kundi tungkol sa pangakong matagal na nilang tinutupad araw-araw. Tunay ngang hashtag si Cora lang magpa-Carling man. Itong kasal namin ang laging pinagmimitian ng mga nangangarap na maging forever ang buhay nila. Kaya isa kami sa nagkapalad na makarating sa forever. Laging ikaw